Hi guys, magluto tayo ng steam egg. So, ayan na nga yung mga ingredients. 4 na itlog, chicken cube, saka tubig. Yan lang ang ating ingredients. So, ayan na nga, batihin natin yung 4 na itlog. Tapos, yung tubig natin ay 1 cup. At saka yung chicken cubes ay ginawa ko lang pong 4. Kumbaga, pinag-4 ko po yung 1 cube. So, meaning, 1/4 lang sa 1 cubes ang linagay ko dyan sa 4 na itlog. Kasi pag inubos mo 1 cube sa 4 na itlog ay medyo maalat na. So, ayan nga po ang aking version ng steam egg. Masarap to guys, promise. Tapos mong halu-haluin. Siyempre, i-steam na natin. So, ayan na nga. Ayan, lagyan natin. So, ayan nga. Ayan yung finished product. Makikita nyo naman pag hindi na gumagalaw ang itlog ay luto na po yan. So, ayan, 8 minutes to 10 minutes nga po yan in-steam ko. So, ayan na nga po. Napaka soft ng ating steam egg. Masarap niyan, guys. So, ayan na nga po. Ayan. So, ayan nga. Napaka soft ng ating steam egg. Thank you, guys, for watching. See you our next vlog. Bye-bye.